Answer na natin yung assignment 1.2. The volume of a sphere with radius r is 4/3 times pi times the cube of r, or r cube. What is the volume of the sphere with radius 5? Okay. So, ito yung mga answeran. Answeran natin yung number 1. Okay, answers. Okay, number 1. What is the input or inputs if more than 1? Okay, input. Input. Ang input dito ay, so nakita niyo yung formula, di ba? Given yung formula eh. The volume of the sphere is 4/3 times pi times r cubed. What is the volume of the sphere with radius 5? So therefore, ang input ay radius. Di ba? Number 2. What is the output or outputs if more than 1? Output. Okay, ang magiging output dito ay, ayun, nasa question naman eh. What is the volume of the sphere? So, ang output dito ay volume of the sphere. Okay? Meron pa ba ibang output? Wala na, di ba? Yun lang naman ang nakalagay. What is the volume of the sphere? Then, nagbigay siya ng sample input with radius 5. Okay? Number 3. Enumerate the names of the variables that you will use together with their corresponding data types. Okay, so variables and data types. Okay? Ano ba yung mga gagamitin ko daw na variables and data types? Dito na sa ilalim. Siyempre, input, kailangan ko dyan ng variable. Okay. Diba? So, R, then ang data type niyan ay so pag number kasi may dalawang pamimilian, di ba? It's either integer or float, di ba? So titingnan natin dun sa type ng problem kung ano bang kailangan natin gawin dun sa input. Gagawin ba natin siyang integer or whole number? Ibig sabihin ng integer, whole number, or float, may decimal point. Okay, based dito sa given na formula, may division eh, 4.3. Diba? So which means 4.3 times, doon pa lang, makikita na natin na pag pinrocess mo yung R, eh may division na 4.3, may decimal point yan. So, ganun, di ba? Pag may division, magkakaroon ng decimal point yan. So, ang tawag doon ay float. Saka ito pa, yung pi, di ba alam natin ang value ng pi ay 3.1416. O, dun pa lang sa value ng pi, may decimal point eh. So, dapat, ang ating radius ay float din. Magiging float yan kasi saka isa pang advantage ng float, kahit naman whole number ang ipasok mo, tatanggapin pa rin yan. Kapares itong
Ang example dito, ang radius ay 5. 5 is a whole number. Tatanggapin pa rin niya yan kasi babasahin niya yan as 5.0. So, i-accept niya pa rin yan. So, which means, yung variable r, siyempre, obvious naman na pang radius, no? Pero sige, ilagay na natin na ganito. Para sa aking radius, ang gagamitin kong variable name ay r. Okay? Then, ang data type niya ay float. Okay? Okay. So, yan ang variable na gagamitin ko para sa output ay sa input. Okay. Diyan natin ito ng space. Yan, variables and data types. So, para sa radius, ang gagamitin kong variable name. Okay, enumerate the names of the variables that you will use together with their corresponding data types. Okay. Then, sa output naman, gagamit din ako ng variable. So, volume of the sphere ay V. Okay? So, anong data type? Okay, ito yung formula ng volume. So, again, ito, may division, so magkakaroon ng decimal point yan. Itong pi, may decimal point. So, therefore, ang volume ko kailangan ay float din. Okay? So, float din yan. Ang data type yan. Okay, so number 4. Yan natin ang spaces. Okay, so input, output, variables, and data types. Then number 4, show the process of how we will get the output. So process. Okay? So paano ko daw makukuha yung output? Dito, given na yung given na yung formula. So the volume of the sphere is equal to 4 divided by 3 times pi. Ayun pa pala. Meron pa palang pi. So, siyempre, ang pi ay dahil 3.1416 yung pi, 3.1416. Siyempre, ang data type niyan ay float din. Okay. So, given naman yung formula, 4 over 3 times pi, then times r cubed. Okay, so sa Python, ang process niyan ay ganito. So, dalawang asterisk, then yung exponent. Okay? So, meron dito process within a process, di ba? Ito, yung 4 over 3, magdi-divide yan. So, alam natin na mayroon siyang order of operation precedence. Okay? Pero para hindi mo na i-memorize yung order of precedence na yon, basta may nakita kang sub-processes, bawa ito, magdi-divide muna siya, ilagay mo na sa parenthesis. O ito, i-cube niya muna yung radius, ilagay mo na sa parenthesis. Okay? So yan yun, yan yung technique
So instead na mag-memorize ka ng order of precedence, basta nakakita ka ng sub-processes, a process within a process, ito, magkukube muna siya ng radius, o ito, i-divide niya muna ng 3 yung 4. Okay? So yung mga sub-processes na yon, ilagay mo sa parenthesis. Okay? So yun ang technique para maiwasan mong i-memorize pa yung order of operation precedence. Okay? Then number 5, write the source code in Python. Okay? Source code in Python. Tigil-tigisa lang naman yan eh. Okay, number 1 is input. Kuha tayo ng input. Okay? Then, sa loob ng input na yon, maglalagay tayo ng prompt para alam ng user kung ano yung ita-type niya. Okay? Ang input natin ay radius. So, sabihin natin sa user, enter the radius of the sphere. Okay? Lagyan mo ng colon, then space, para pag nag-type siya ng radius, hindi nakadikit dun sa colon, no? Hindi nakadikit dun sa sphere. Then, yung ipapasok niya ay i-assign natin sa assignment variable, yung equal sign, sa variable na r. Okay? So, yun ang ating radius. Pero, specify natin na float yon. Okay? So, i-type natin dito, float. Then, yung buong input statement, i-enclose mo sa parenthesis. So, this means, kahit ano yung ipasok niya na value para sa radius ng sphere, consider yun as a floating point decimal number. Then, yun ang magiging value ng r. Okay? Second, nakita natin ay output. Output is the volume of the sphere. So, ipiprint natin. Okay? Iprint natin yung volume of the sphere. Kasi output eh. O, di ipiprint. Okay, print. The volume of the sphere is, okay, so ano yung variable na gagamitin natin sa volume of the sphere? V. Okay, V. Okay? Pero dahil yung V, yung ilalagay natin sa screen na V, ay yung value ng variable, hindi yung letter V, kung hindi yung value ng V na yon. So, papalitan natin siya ng data format ng V. Ilalagay natin ay %F. Okay, bakit %F? Kasi yung V natin ay float. Okay? Then dito, specify natin na yung data format na %F, ang ipapalit niya doon ay kung ano yung value ng V. Okay? So, meron na tayong output. The next, variables and data types. Okay. Process. So, bago natin ma-print itong output, siyempre, kailangan i-process muna natin yung input. Okay? So, nandun na yung process. Dun sa ating analysis, dun sa ating answer, sa question number 4, naisulat na natin yung process. So, copy mo na lang dyan yan. Okay, so may process ka na. V is equal to 4/3 times pi. Okay, pi. Wala tayong value ng pi. Okay? Either, gumamit ka pa ng isang variable na pi. Pwede naman ganyan. Okay? Pero ito nga yung mas malinaw. 3.1416. Or pwede rin naman kasi idiretso mo na dito yung 3.1416. Kaya lang, magkakaroon pa ng question dun eh. Saan galing yung 3.1416? Now, kung meron kang ganitong statement, pi is equal to 3.1416, then ilagay mo dun pi.
Wala nang question yan kung saan nanggaling yung 3.1416. 3.1416 is the value of pi. Okay? Testingin natin. Test lang natin to. Testingin lang natin kung this will run correctly. Python. Okay. Enter the radius of the sphere. Yung example natin is 5. The volume of the sphere is 523.6 something. Okay? So, yan. Naipalabas na natin yung output. Pero dito sa output, medyo nakukulangan ako dito. Ako dapat isama mo na rin kung anong radius mo, kung saang radius itong volume na inilabas mo. So, dapat is the volume of the sphere with radius blank, di ba? So, ilagay natin. The volume of the sphere with radius. Okay, ano ating radius? R is %f. Okay, yung R natin ay float. So, papalitan natin ito ng data format ng float, %f. Then, lalagay natin yung R bago yung V. Okay, why? Kasi may dalawang data format dito eh. May dalawang %f. Okay? So, yung unang %f, dapat ang lalabas na value doon ay yung value ng radius. Kasi yun ang ating output sentence. The value of the sphere with radius blank. So, yung value ng radius. That is why, inilagay kong una yung variable na r para yun ang ipapalit niya dun sa naunang data format na f. Okay? Then, comma, yung pangalawang variable, yung variable ng volume, para yun naman ang ipapalit niya dun sa pangalawang data format ng float. Okay? Okay, let's try. Enter the radius of the sphere, 5. Not enough arguments for format string. So, mali daw itong format natin dito. The volume of the sphere with radius %f is not enough arguments. So, ano ang mali dito? Kasi nagdalawang data format na tayo eh. Nung kanina, nung isang data format lang na %f, wala namang problem. Pero nung nagdalawa na tayo, nagka-problema na. Okay. So, ito ay type error daw. Type error, not enough arguments. Okay, so i-check lang natin yung information tungkol sa print formatting sa Python. Okay? So, wag mahiyang magtanong. Kaya na tayo magtatanong kay Google. Ano ba ito? Google natin. Google.com. Ang default niya Yahoo eh. So, ito, Google. Okay, ano yung tatanong natin? Print formatting. In Python. Python 3. Print formatting Python 3. Okay, let's see kung ano yung mahahanap niya. How to print formatted string in Python 3. Okay. So, dito tayo nakakuha sa stop overflow. Okay, print. So, your %r old. Ito, tama-tama. Ito may tatlo siyang data format. %r, %r, %r.
So, ang ginawa niya ay ano yun? Naka-parenthesis. May error daw to. So, hindi to. Tignan natin yung mga answers. You can write like this. Print, so your age, your height, so instead na gumamit na data formatting, sandali, may F doon. Ginamit niya yung pangalan ng mga variables. Ayun. So instead na data formatting pa, yung pangalan ng mga variables. Hindi ko lang alam kung para saan tong F. F strings are introduced. So in Python 3.6, F strings are introduced. F string. So this is F, then string. Okay. Testingin natin. F tapos string, so that ang ilalagay mo na lang ay pangalan ng mga variables. Hindi na yung mga data formats. So hindi na to. Hindi na data formats. Pangalan na lang ng mga variables. Pero this is considered as an F string. So print mo ay F. Then may kasunod na string. The volume of this sphere with radius. So instead na data format, yung pangalan ng variable enclosed in curly brackets. The volume of the sphere with radius r is, okay, volume natin ay V. Okay, testing natin. Enter the radius of the sphere, 5. The volume of the sphere with radius 5.0 is 53. Okay. So, wala na siyang error. Okay? So, may na-discover tayong bago. Starting from, ang sabi dito, starting from Python 3.6, F strings are introduced. Okay? So, yan. You can write like this. So, yun. Yung mga pangalan ng variables, naka-enclose sa curly brackets. So, mas madali nga yan. Hindi mo na kailangang malaman pa kung ano yung data format. So, basta lalagay mo lang F, then yung string. For more information, refer to the documents on Python.org. Okay? So, ano pa tayo ng ibang answer? You need to apply your formatting to the string, not to the return value. Ano ibig niya sabihin? So, your %r old, %r. Okay. So, ito naman, data formatting pa rin ang ginamit niya, pero yung data format niya, kasi tatlo na, naka-enclose sa parenthesis. So, let's see. Naka-enclose sa parenthesis. So, data formatting pa rin, hindi F string. So, hindi F string. Data formatting. So, radius ay %F. %F is volume %F. Then, in-specify niya yung mga data formats. So, tama ba? Specify niya yung mga data formats. Nasaan yan? Ayun. Ayun o. Specify niya yung mga data formats. Then, yung enumeration ng data formats, naka-enclose sa parenthesis. Kasi more than one na eh. Okay, so yung unang data format, yung unang %F, doon lalabas yung value ng R. Then yung pangalawang %F, doon lalabas yung value ng V. Okay. So, kama nga ba ang kanilang pagsiseparate? Nasaan yun? Wala. Kama nga ba ang separation nila?
Asa na? Ayun, tatlo. So, comma nga, di ba? Separated by comma. Okay? So, let's see. Enter the radius of the sphere, 5. The volume of the sphere with radius 5 is 523. Okay. So, may dalawang ways na tayo. Ng pagsusulat ng ganito, ng outputs ng ating output. It's either using print with formatting, na ganyan, or using the F-string. Okay. So, pag F-string ay ganito. So, print. So, mauna muna yung F, then open close parenthesis, yun yung string. So, the volume of the sphere with radius. So, enclose sa curly brackets, yung pangalan ng variable is close sa curly brackets, yung pangalan ng variable. Okay, let's try. Enter the radius of the sphere, 5. So, yung una, yung may data formatting. Okay. So, yan. Then, yung pangalawa, ito yung F-string. Okay. So, nasa sa inyo na kung anong method ang gagamitin nyo. Yung using data formatting, ito, yung may %F, or yung using the F-string. So, this is called the F-string. Okay, this is called print with formatting. Okay, so yun na lang. Then, nung magiging second question natin dyan, ay paano natin babawasan yung decimal places. Diba? So, yung una, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang ating consensus dyan ay ililimit natin to 4 decimal places. So, pag ganito, alam natin na ang paraan dyan ay ilalagay mo yung 0.4. Yan. Let's see. Kung malilimit nga siya to 4 decimal places. 5. Ayun, di ba? Hanggang 4 lang. Ngayon, dito sa F-string, paano ang gagawin para malimit siya sa 4 decimal places? Okay. So, yun ang susunod na question dito. Okay. So, may dalawang answers. Okay, so hindi naka-specify sa F-string. Pag F-string ginagamit, hindi naka-specify kung paano ililimit yung decimal places. But of course, that's another question. Okay? So, ito yung ating correction pag using yung print with formatting. Okay? So, ang naging error doon, pagka multiple variables na, yung ipapalit natin dun sa nakasulat na data format, i-enclose nyo lang sa parenthesis. So, pares nito, R na saka V separated by comma.
So, kailangan naka-enclose siya sa parenthesis. Okay? So, another way to print an output na may dalawang variables is to use the F string. So, sa F string naman, naka-curly bracket yung mga variables, mga value ng variables na isasama natin dun sa ating output. So, ito R, ito yung ating radius, then V, ito yung ating volume. Okay? Na, kung paano ililimit yung decimal places, okay, again, punta lang kayo sa Google. Okay, now next, assignment 1.3. So your next assignment is 1.3. So halos magkapareho niyan. So assignment 1.3. Saan ba yan? Ito. Ayan, assignment 1.3. Copy. Then, balik tayo dito. Paste natin dyan. Copy natin ito. Nasaan na yan? B. Then yung mga questions. Okay. So this will be assignment number 3. Suppose the cover price of a book is 249.50 pesos, but bookstores get a 40% discount. Okay, so bookstores get a 40% discount kasi kung kumuha naman sila ng books ay wholesale, bultuhan. Kaya sila binibigyan ng 40% discount. The shipping cost is 30 pesos for the first copy and 10 pesos for each additional copy. So if ever naman na okay, so 30 pesos for the first copy. So it doesn't mean na yung bookstores makakakuha ng 40% discount kahit isang copy lang kukunin nila. Hindi yun. Ang ibig sabihin nito, example, ayan. Itong example dito, yung bookstore ay kukuha ng 60 copies. So ano ngayon ang magiging shipping cost niya? So dun sa unang copy, ang shipping cost niya ay 30. Okay? 60 copies ang kukunin niya. So dun sa natitirang 59 copies, ang shipping cost na lang niyan ay 10 pesos. So yun ang ibig sabihin niyan. It doesn't mean na pwede kang kumuha ng isang kopya lang kung gusto mong mag-avail ng 40% discount. Okay? The next. What is the input or inputs of more than one? Enumerate and then write the source code in Python. Okay? So, gawin natin sa assignment 1.3. Ito munang analysis. So, kahit wala mo ng source code. Hindi, sama na natin yung source code. Kasi same thing din eh. Pagkatapos mong gawin yung analysis, magagawa mo na yung source code. Pero ang kasi sa assignment, kailangan ipakita mo muna na tama yung analysis mo. Kasi doon medyo nagkakaproblema sa programming pagdating sa analysis. So, hindi malaman kung paano niya sisimulan o kung paano niya gagawin yung program kasi yung analysis niya ay mali. Okay, so in order to address that difficulty, ang assignment number 3 natin, itatanggalin ko na itong writing the source code.
So, assignment 1.3 natin is purely analysis. Okay? Assignment 1.4 na yung source code.